Magandang gabi mga kaibigan. Ito na naman po tayo at magkakasama-sama ngayon tayong gabi sa isang tema na medyo kapanapanabik at talagang atin pong matutunghayan ang kanyang sanhi, lunas at sintomas. Ito na po. Ang ating pong tema ngayon ay mabahong hininga. Ito na po at umpisahan natin. Ang kalagayang ito ay hindi na masyadong nangangailangan ng maraming paliwanag. Maliban na lang sa ito na siguro ang pinakamasagwang libangan para doon sa tiyempong nakakatagpo ng taong may hiningang ganito. Ang mabahong hininga ay bunga ng matagal na pagkakaroon ng hindi makalabas-labas na dumi sa mga malalaking bituka. Mas malala ang kalagayan kung ang pasyente ay may konstipasyon o hirap sa pagdumi, may mga bulok ng ngipin, o dili kaya ay may impeksyon sa lalamunan o sa daanan ng pagkain, esophagus. Ano ang lunas nito? Ang may kailangan sa mga pagkakataong ganito ay hindi ang mga commercial na pampabango ng hininga at paglinis ng bibig, kundi ang isang natural na epektibong programa ng paglilinis ng loob ng katawan. Ang anumang pangunahing problema sa pagtunaw katulad ng fermentasyon, kabag, di pagkatunaw at pangangasim ay dapat bigyan ng pansin. Ang ilan sa mga mahuhusay na pamurga at panlinis ng loob ng katawan na matatagpuan sa kalikasan ay ang mga sumusunod: hinog na saging, abokado, papaya, patatas, mansanas, sitaw, kulitis, pasas, niyog, labanos, kamatis, kinchay, talbos, remolacha, beets. Ang tsaa ng mga halamang gamot ay magandang inumin pagkagising sa umaga. Sa agahan naman, mainam na maghanda ng sariwang prutas katulad ng papaya, saging at abokado. Kailangan bantayan ng maigi ang pagkain upang maiwasan ang pagpasok ng mga masasamang lason or toxins sa loob ng katawan at ang maging sanhi ng pagkabulok at pamamaho nito. Ang kape, ang matatapang na tsaa, suka, tabako, alak, puting asukal, gatas ng baka at soft drinks ay dapat na alisin sa pagkainan kapag ang kolon ay nalinisan at napalusog sa pamamagitan ng paggamit ng mga halamang gamot at iba pang natural na paraan. Ang mabahong hininga ay mawawala. Ang enema o labatiba ay isang mabisang paraan sa panlilinis ng kolon kung ito ay sinasagawa sa wastong paraan. Kung mayroong impeksyon sa lalamunan, ito ay kailangan bigyang pansin sapagkat maaring ito ay pinagmumula ng baho ng hininga. Kung may mga bulok ng ngipin, kailangan ipabunot din ang mga ito sapagkat maaari rin ito na ang sanhi ng masagwang kalagayan. Ang pagpapanatili ng kalinisan ng mga ngipin at bibig ay lubhang mahalaga sa pagkakataong ganito. Naririto ang ilan sa mga mahuhusay na panlinis sa loob ng katawan. Sariwang katas ng kalamansi. Huwag tamisan. Uminom ng hanggang 6 na baso sa loob ng isang araw sa pagitan ng regular na oras ng kainan. Sariwang katas ng karot, sariwang katas ng kamatis, sariwang katas ng dalanghita at sariwang katas ng pinya. Kung ang mga ito ay palaging iinumin, tiyak nakakabagin ang sikmura. Ngunit hindi dapat na mabahala ang pasyente. Ito ay tanda lamang na ang bulok na bagay sa tiyan at mga bituka ay tinutunaw at lumalabas na sa katawan. Bunga ng malakas na epekto ng sariwang katas. Napakaganda naman pala ng epekto eh. Kung may maramdaman po kayo na medyo yung inyong ay kinakabag kayo o sinisikmura, huwag pong matakot. Gumagawa na po ng epekto yung ating prutas dun sa katawan na yan, yung mga sariwang katas na yan. Ang mga sumusunod na tsaa na halamang gamot ay hahadlangan sa pagkakabulok ng mga pagkain di matunaw sa loob ng tiyan. Ang mga bituka, tsaa ng dahon ng abokado, herba buena, dahon ng mangga at mansanilya. Ang sariwang dahon ng herba buena ay ninunguya at nilulunok upang pasariwain at pabanguhin ang hininga. Ang pagmumumog ng maligamgam na tubig na may kaunting asin ay tutulong din sa paglinis ng bibig at pagpatay sa ilang mikrobyong pinagmumulan ng mabahong hininga. Sundin ang mga alituntunin sa pagpapagaling ng konstipasyon kung ito ay nakikitang pinagmulan ng karamdaman. Maganda po ang naging tema uli natin ngayong araw na ito, no? Mabahong hininga. Sana po ay may natutunan kayo mga kaibigan sa tema natin ngayon. Maraming salamat po sa inyo.
pakikinig at panonood. Sa muli po, tayo'y magkasama-sama at magkabulay-bulay muli. Maraming salamat po at patnubayan tayo ng Poong May Kapal na nasa langit. Salamat po.